Good morning guys, dahil tapos na ang winter, I suppose. Kaya ngayon ay mag-change oil tayo. Yan, yung mga kailangan natin, yung mga basic lang. Cat scan mo, oil filter, tapos siyempre yung oil, tsaka 10mm, 7mm, tsaka yung squatter. Squatter, yan. Kasi pag dinala natin sa shop ay tatagain na naman tayo kung sa tawag pa sa atin. Kaya ito lang ang gastos natin dyan. Oil, which is only $25. Nabili ko kasi sale. Tapos $8 ng $8 yung oil filter. Ayan. Kasi chini-change oil natin yung sasakyan every 6,000 kilometers lang. Ang ni-recommend ay kahit up to 8,000, and meron ding oil na up to 12,000, even 20,000 kilometer. Pero dahil bago pa yung sasakyan natin ay yun lang muna tayo. Okay, umpisa na natin. Ayan guys, para magkaroon tayo ng enough space sa ilalim ay natin siya sa ramp. Ayan, pinatungtong natin siya sa ramp. Ayan. At syempre para sa safety, naka-parking brake yan. Tapos meron din tayong bangil sa Bisaya pa. Tapos ganoon din dito. Para sa ganoon ay habang ginagawa mo yung sakyan nasa ilalim ka ay safe po. Tapos yan po ang healthy na oil. Maitim siya pero hindi siya sticky. Okay. Kailangan tayo tension kasi nasa lalim siya. Merong specific na filter remover para sa sasakyan mo. Kailangan ng mamahalin na importante. Gitna ito. Hindi ko yung frame extra guard. Tapos bago natin siya ilagay. Lalagyan natin siya ng oil. Okay. Tapos lagyan natin ng oil yung gilid para next time ng pag hindi siya mahirap tanggalin. Yan po ay hand tight lang. Ang healthy po na oil cup cover ay wala siyang mga build up dyan. So yan, malinis. Kasi pag may mga dyan, ibig sabihin may problema yung makina mo. Pag may build up dyan, unang-una dyan mayroong head gasket leak or yung mga cells na dyan. Yan. Ang laman ng makina na to ay 4.8 liters. Kasi di mo siya kailangan punong-puno talaga kasi masama din yung sa makina. Di bali nang magkulang ng konti, wag lang yung sobrang sobra.
Rin na. Para itik natin kung wala bang tagas. Diba? Tapos para i-set up mo yung ano, ulitin mo lang to. Yan. Tapos down. Again. Again. Ayan. Service interval. Tapos press OK. Tapos yan, hindi ko naubos pero inaano ko na. Change oil ko na. Adjust ko. Gawa ko ngayon sa 6 lang. Okay. Okay na. Yes, save. Tapos i-reset na natin yan. Yeah, reset, yes. So, automatic na reset na yung kilometers nya. Okay na yun. Yan, tapos yan ko. Trabakin ko ng konti para maano natin kung wala bang tagas. Okay. Dito wala. Okay yan. Ito meron. Kulang ng 50.